skin coat na to po mga boss. Di-deliver TV console para sa moisture proof, waterproof. So yan po yung instruction kung paano ko yung magaling ng Zamboanga. Alam niya yung gagayin niya? Alam eh, nakarating sa kita na, kilala mo bahala ka lang dyan kay kay Bunso. Nagapag ko na ng asawa. The Alan Builders. Babae skin coat. Ito yung skin coat na po yung gagamitin nyo. So ganun po yung may nagtatrabaho na ba o pwede pa natin suka. May tumatawag. Natin yung siya to. Salamat po sa sige kami sa 4,327 Mariambo. So kape muna tayo bago tayo gagabihin ulit tayo rito mga boss. Gabi galing sa to sa Isabela. Good morning. So ayan. So punta po tayo sa Lawak, Pangasinan project. Ayan, shoutout kay Ma'am Jackie tsaka Sir Joey. Syempre kay Ma'am Josie. Ayan, mag-deliver po tayo ng skin coat. Ayan, kinuha po natin sa po to. Kinuha po natin sa Contact. So ayan, yung skin coat na to po mga boss. Ayan, pwede sa interior tsaka exterior. So pwede rin siya dun sa nakapinis na pader na wall. So yung ibang skin coat kasi para sa harap lang. So ito pwede dun sa nakapinis na pader. So tara, bahay po tayo. Okay, daan muna tayo rito mga boss sa modular shop. So magde-deliver po sila sa Karabawan ngayon mga boss. Karabawan, Mayantok. So naka-ready na. Naka-ready na yung natin. Di-deliver TV console para sa Karabawan. So mga aluminum profile. So naglalagay na lang sila ng groove para doon sa aluminum profile. Ito yung pupunta sa mga boss sa may Karabawan, Mayantok project. So naka-aluminum profile na rin siya. Ayan, ito yung diffuser. Yan, sa TV console po yan. Tapos doon sa naman sa project, ito naman yung pupunta doon. So PVC board. So hindi na po siya nanay. Tapos moisture proof, waterproof. So yan po yung dadali doon sa project. So closet. So dito naman yung marine laminated board yung gamit natin dito. So ito siya. Ito yung iba. Ayan dito sa may Karabawan. So magkaiba po sila ng materyales. Okay, so dito tayo sa San Vicente. Isang tropa natin, dadalhin natin sa Isabela project. Ngayon, hindi ako pupunta ng Isabela, siya lang pupunta doon mga boss. So bibigyan ko na lang siya ng pang-commute. Pero pupunta po tayo kay The Alan Builders. So may project siya po dito sa Manawag, Pangasinan.
So ngayon uuwi siya mamaya after lunch. Ngayon sasabay po siya hanggang doon sa Solano. Tapos mag-commute ka na lang doon, no? Yung hanggang saan yun? Sa Solano, malapit na yun. Solano. Oh, Solano, Nueva Vizcaya. Sa Isabela ka naman pupunta. Ay, pero ako na mismo magbiyahe na bus. Oh, diba malapit-lapit na yun. Anong lugar na yung sa kanila, boss? San Agustin. Bibigay ko yung ano, Yung address na. yung instruction kung paano ko yung ano. Tapos magpaturo ka na rin kay Kamasta para double check. Alam mo, malay mo may sakayan doon na mas madali. So tara, buti na lang andyan si Kamasta. Yung si Kamasta, ano natin yung kaibigan natin. So maasahan. So maganda kasi, maganda rito sa ano, may project siya dito sa Pangasinan. So uwi siya ngayon, pwede natin siyang isabay. So nakisuyo tayo. So okay Kamasta, sabi naman niya. No problem. So hintayin tayo dun. So tara. Ayan, saan tayo? Dito pa tayo doon? Saan? Diretso? Diretso na. Dahil na. Sige, lagay ko lang dyan. Okay. Ay, sige, Kamasta. Transfer ka na doon sa kabila. Siya yung daan sa Oo, hanggang sa Solano. Ayan, no? Wala. Kagagaling ng Zamboanga ka ba, no? Kagaling ng Zamboanga. Alam niya yung babayin niya? Alam nakarating sa ano turan mo na lang pagdating doon. Okay, sige. Okay, sakayin na muna kita sa Ayan, no? Pwede sa loob na lang para hindi mabasa. Baka mabasa eh. Baka maulan. Yeah, sino kasamang uwi? Si Bayoko. Dito. Dito. Bahala ka na sa kanya Kamasta. Oo, ako na. Ayun, Hinahanap ko na lang ng panibagong asawa. Oo. Maganda doon eh. Bakit kaya hanap ka lang ng Yan, nag-isuyo ako kay Kamasta. So may project ako doon, siya naman may project dito. yung mga gusto namin mangyari parang nangyayari na. Okay. Malapit na ako sa kanya. So ayun, sa Linggo. No, Linggo, kita-kita tayo. Pupunta tayo sa mansion. Ay, hindi. Sa farm ni Sir Mac. Yun. Hindi ka master. Kasama natin yung sila Jim Squad. Sila paring Jim tsaka paring Rex Vlog. Ayun. Ayun. Nagkita kami uli. Dito. Kasi papasok yung sa project. Eh, kako napakalapad niyan. Delikado. Ang ano pala, mas malayo pa pala yung sa akin eh. Dito sana ako sa Ordeneta. Bababa, doon pa ako sa Lawak, umikot ako. Magkatabi rin yung Manawag tsaka yung Lawak. Ito naman katabi niya, boundary ng Ordeneta tsaka Manawag. Kaya umikot pa ako. Doon sa may Arco mismo? Kasi layo. Daanan, no? Kaya, yun. Paano? Maraming salamat Tingnan. Sige, kamusta? Baka mayak yung kasama ko dyan Oy, may ano dyan boss. Ayun Kilala ko din yun napalo din ako sa ano. Buti si kakilala di sir Ako taga dito na ako John Arvin Morrison. Jump Builders. Jump Builders pala yan. Ayun, rin din sa Ah. FB. Bali na ako magtatapa kayo dito. Kasama ko din mga team.
Yun. Yun. Parang nakikita ko rin yan. Tayo dito. May project na tayo dito sa may Manawag lang. Ayan, oh. Nag-iigipin sa mga project dito. Sabi ko, para nakakita-kita. Kaya pala ako ba't parang nakala ko naman bahay dito. Ayan, oh. Ayan, Ano pangalan? John Arvin na lang, John Arvin. Kaya Jam Builders yung ano. Kaya pala yung Ano din, contractor din. ayun. Sama rin natin. Sana all. Kamusta? Taga-Pangasinan din. Blurred na yung alam mo. Ayan. Yung mga kamusta natin. Ayan o, may subscriber si Alan Builders dito, si Jam Builders. Oo, yan. Ayan. Shout out. Oh, mas kilala pa si Di Alan kaysa sa akin dito sa Tarlac. Dito rin Pangasinan. Dito rin lang. Ako, Tarlac lang ako. Ayun, kunin ka na Pero sa... dito ako Manawag, dito rin. Mayroon rin ako project din sa ayan din. Palis na sana si Kamasta, kaya lang nakilala siya dito. Oh, hindi ako kilala na ito. Itong si Jam Builders. Ayan o. Hindi ako nag-share ng mga ano ko pero. Ayan, Sir Mac. Thank you. Ayan. Matitindi na... Yan, matindi. Kita na, kilala mo. Taga ano pa yan? Di ba Biskaya? Kaya. Ako, taga rito lang tayo. Magka ano lang tayo. Doon din naman. Sa ano din sa online din. Hindi naman ako sa online. Ayan. May mga project din tayo. Pangasinan. Pero Ayan. hindi ako nang masyado yung mga yun. Okay, tara na. Tara na rin. Hindi na kami sa linggo. Sige. Sige, bahala ka na dyan kay ano, kay Bunso. Hanapan ko na ng asawa. Sige, ingat. Okay, Kasampagan na po tayo. Kasampagaan, Lawak, Pangasinan. So ayan, maraming salamat kay The Alan Builders. Ayan, nakisuhi lang po tayo. Yung tropa natin punta ng Isabela. Dito na tayo. Pababa na tayo mga skin coat. Tapos babae skin coat. Ay skin coat. Ibaba. Pag-ibaga kanya da. Ano? Update po tayo rito. Ayan mga boss. Ito yung ano kasi ito, laundry area. Ayan, tapos ito yung dirty kitchen, tapos yung lamesa, pwedeng dining yan. Dining po dito. So ito na lang hindi pa natapos yung cornice niya rito. Last na yata yan. Tapos yung isa, nagkakabit sila lang aluminum profile para sa LED light. So ang maganda rito, ayun tawang-tawa yung mga tropa. Nagbibigay sila ng ulam dito kahit wala na sila Ma'am Jackie. Tsaka sila Ma'am Jackie, tsaka si Sir Joey. Shout out. Ito yung ano nila. Ano to? Merienda to? Ha? Hindi nyo inubos. Ang sarap. Bula daw sila ma'am nagbigay. Dala ni ano? Dala pala ni Parambo. Ano yung binigay nila Madamay? Ay, Alfonso. Alfonso sila. Ayan. Ito yung dining. Dito, ano pa ba yung ano? Ito, hindi pa nalagyan ng kornisa to. Yan, so may kornisa pa po yan sa gilid. Dito, okay na rito. Pintura na lang. So magka-grind muna tayo rito. Tapos yung mga lalagyan ng epoxy, lalagyan po natin ng epoxy. Yung mga crack.
bago tayo magpintura dito. Pero pwede naman na tayong magliha dito sa taas. Nagdala kayong flashlight? Oh. Ba't di nyo dinala? Ano ka, baka may uwi sa inyo kukuha ng kornisa. Magdala na lang doon. Tapos dito rin, gagrinderin po namin yan. May pintura na po siya. Yan. So, mas sure kasi pag yung ano natin dito, yung skin coat natin, direkta po siya sa semento. Cementitious to cementitious. Dapat wala nang nakalagay na unang pahid na pintura, dapat semento. So, tatanggalin po natin lahat yan. Dito may tiles na. Kaya lang papatilesan uli nila madam to. Yan, hindi pa napalitadahan. Lalagyan pa ng palitada. Sino naglagay na ito? Si Pato ba to? Nag-ayos na ito? Si Pato? Paayos mo sa kanya yan Pati mga saksakan, dapat ayusin niya, dapat gandahan niya. So, sampo, pati yung isa doon, Diyan sa may aircon, papalitadang mo sa kanila. Yung mga, sabi mo kay Madam, sabi mo kay Paribal, sabi niya dun sa may-ari. Ayun, dito. So, tapos na rito. Yung na lang dito. Ano ba to? O, tapos na? Malasa na lang. O, tingnan mo yung mga retats mo O, kung pangit, balikan mo. Kasi pag pininturahan niya, makikita yan. Babalikan mo yan. O, doon, tingnan mo mabuti. O, isang mabubuti yan. Pag napintura mo na yun, paparitats ko pa rin sa iyo yan hanggat hindi maganda. O, yan tingnan mo yung mga kantuan mo rito. Ayusin mo. Dubliin mo bago kumalis Babalik ako rito, babalikan kita. Yan, dapat magigpit din tayo, hindi pwede yung hayaan mo lang sila. Dito na rin mga skin coat natin So, pwede ito sa interior tsaka exterior. So, yan ang maganda dito sa Contec na interior tsaka exterior. So, dito pala mga boss. Okay, dito sa Contec Skin Coat Super Fine. So, ayan. Super Fine. So, yung dalawa kasing klase ng Contec na skin coat natin. May Super Fine tsaka standard. So, yung Super Fine, ginagamit po yon dito sa may mga makikinis na pader sa nalagyan na ng palitada. Nakapuro na siya. So, dyan ginagamit yan. Pero ito, siyempre, lalagyan pa po natin epoxy yan. So, dun ginagamit yan yung Super Fine. Tapos, yung isang skin coat natin, kasi dalawang klase yan yung pang natin standard yung standard naman ginagamit naman yan sa mga wrap na pader, mga wall, mga ganito mga boss, dyan ginagamit. So pag gagamit ka ng skin coat ganito mga boss, so kung nakarap yung pader mo, ang una mong gagamitin yung Contec na standard, so i-apply mo siya. Pagkatapos doon, Super Fine. So, itong Super Fine. Ito kasi Super Fine na itong ginawa namin dito. So, pag Super Fine naman, yung, pag, yun nga, medyo magulo yata. Pag nakapuro na kayo, ang pwede mo lang gamitin dito ang Super Fine. So, dito, pag sa harap, standard muna, tapos Super Fine. Pero pag nakapuro na po kayo, Super Fine na po yung gagamitin nyo. So, ganun po yung, yung Contec skin coat po natin. Hindi po siya parehas dun sa mga nabibili natin dun sa labas. So kasi ito pinaliwanag sa atin kung paano gamitin.
So kaya sinishare ko lang po sa inyo kung ano po yung mga skim coat ninyo. Ewan ko kung paano nyo gamitin yon, kasi base lang ito, binabase ko lang ito dito sa Contec skim coat. So ganun kasi yung paliwanag ng supplier natin dito, yung mga manufacturer na kinukuha natin. So may skim coat na para sa puro, meron ding skim coat na para sa ito sa wrap na wall. Alright, so para magkaroon ka lang idea. Tapos meron ding skim coat na may waterproofing. So meron din po silang ganon, yung pang skim coat na po siya, tapos may waterproofing na po rin yun. Meron din silang skim coat na stucco. So ginamit na rin po natin yun sa mga ibang project natin. So yung ginamit natin yung gray, yung light gray na stucco na skim coat, gawa ng Contec. So ginamit na rin po natin yun doon sa bahay. So marami pong product si Contec. So meron din po silang FB page, so tignan nyo lang po doon. Okay, kain tayo mga boss. Ginutom ako, alas 3 na. Merienda sila, ako kakain naman. Kain tayo. So may naman dito, may ulam. Ang daming mga kanin ninyo, tingnan nyo mabuti, baka mapanis. Kain tayo ng ukoy. Magano sila ng ukoy mga boss. Ano pa ba? Hindi lang kasimple. Siyempre, suka. Ayan. Itong mas malinis. Yung suka. Asin, tapos suka. Iodized salt. Kain tayo. So may na to, may CD. Mukhang kulang Kain tayo. Agadayo majila may santa yun. Agadayo. Pero mas para pa dyan. Kain tayo sa labas mga boss. Kain tayo sa labas. Bata mo soft drinks ko Haji 1.5. Kain tayo. Harap. So masarap yung pagkain pag ganitong gutom ka Okay, so ayan. Shoutout kay Ma'am Jackie tsaka kay Sir Joey. Siyempre kay Ma'am Josie. So yan po yung update ng bahay nila. So may pupuntan po tayo rito sa Pusurubio. So matagal na po yon, nakalimutan ko na pasyalan sana natin yon. So naalala ko, meron pala dito sa Pusurubio nung pa yan mag 2 years na yata. Tapos tumawag nung last 2 weeks o last week na pinapalop yung bahay niya kung pwede ko daw pasyalan. So pinasyalan na natin yun noon, kaya lang walang tao. Ngayon subukan natin pasyalan kung may tao o wala, kung may nagtatrabaho na ba o pwede pa natin sukatin. So punta natin. So nag-message na rin ako sa kanya, siguro iba yung oras doon sa kanila kaya hindi niya nare-receive. So alam ko naman yung site kung saan pupuntahan. So diretso na lang po tayo ron. Sayang kasi yung biyahe natin, nandito na rin tayo sa Lawak, Pangasinan. So Lawak, Pangasinan, tapos Pusurubio. Diretso na tayo dito sa Pusurubio para mapasyalan natin. Kung hindi pa napagawa o wala pang gumagawa, susukatin po natin. So tara, kasama tayo kay Ambo. Let's go. Okay, so ayan, dito na tayo. So ito, hindi na alam na pupunta tayo rito.
Pero binili naman na siguro na mamasyal tayo rito. So punta na rin tayo dati dito. Kaya lang nung last year yata o last 2 years. Ngayon balikan natin, baka may tao na. Ay, shoutout kay Sir Randy Balawin. Ay, may tumatawag. Tingnan natin kung siya to. Ay, siya na nga. Hello sir. Hello, bossing. Yes sir. Punta na ba kayo ngayon? Andito na ako sir. Nasa gate Sa na ako. bahay? Oo, nasa gate. Sige, kagigising ko lang kasi pupunta ko dito sa work. Panggabi kasi ako eh. Ah, Magpapabigay ako ng pang gasolina kay mother ko, sabi. Diyan pa si mother ko? hindi ko pa alam sir. Nandito pa lang kami sa gate eh. Teka, Yung estimate lang yung yung bubida. okay, so tara. Yan na. Shoutout kay Sir Randy Balawin. Patay ng sticker para mabigyan sila. Gawin pa yung antay, angkal. Di boss? Ay, salamat tayo. Nanay ni tatay ni Sir Randy. Tsaka nanay ni Sir Randy. Yan, tara. Sticker sir. Yan. Yan. Salamat boss ah. Sige kami. Sige. Ingat. Okay. So tara na. Thank you. Sir. Ayun, shout out. Shout out, sir. Ay po. Yan, thank you sir ah. Sige. Salamat ah. Thank you, sir. Okay. So ayan, nagbigay si Sir Randy Balawin ng panggasolina. So nagasolina po yun. So na full tank na rin ito. So sobra pa yung binigay niyang panggasolina, nasa 4,000. So yung ginasolina natin dito nasa 4,327. Pero yung 4,000 na yun, yung itong natin ay full tank na. So hindi mo na maubos yung gasolina mo kung dito lang naman sa Pusrob yung pupunta natin. So sobra na pa yung binigay niya. So ayan, maraming salamat kay Sir Randy Balawin. So tara, hatid natin si Ambo sa Lawak Project. Nagpasama po kasi ako sa kanya. Okay, dito na tayo. Natin si si Pari Ambo. So kape muna tayo bago tayo umuwi. Siguradong gagabi na naman tayo na ito. Okay, tara na. Uwi na po tayo. Ayan, gagabihin ulit tayo rito mga boss. Gagabihin ulit tayo sa biyahe. Let's go. Okay, dito na tayo. So mag-alas 7, 6:57. Ay, kadarating din nila tatay. Balansya. Thank you. Yan, pa-dialysis po si yung bunso namin. Galing sila sa dialysis kasi naman ni tatay yung bunso namin. Hi. Basta anong ulam? Binili mong gabi. Gabi? Naman ako kanina. Gabi? Ayun. Nasaan eh? Andon? Buksan ko baka magalit yung mga viewers. Ayun. Gabi galing sa sa Isabela. Gabi. Ginataang lain. Ginataang lain pa. Hi.
I love you too. You're the best. Wow. Who is the best vlogger? Amelia Vlog. Also subscribe right now. Wow. Thank you, Kuya. How about you, Ian? Another already. Anong sasabihin mo dito sa vlog, oh? Hoy. Subscribe. Galing, Kuya. Galing, Kuya. And see you in the next video. Ayan. See you in the next video, guys. And... Bye. And subscribe to Bakla Amelia Vlog. Okay, cover. Bye. Subscribe.